Byahe. It's 4:45. Nakarating kami dito sa boundary ng Byahe tsaka ng Aurora. So medyo mahigpit pa rin dito sa pagpasok ng Aurora. Ano pa rin sila, kahit na binaba ng government na okay na yung tourist, so sila hindi pa din. So yung isa namin kasama nag-aayos ng pagpasok namin. Actually, bago kami pumunta dito, nag-secure muna kami ng travel authority galing sa munisipyo. So ipapacheck niya ngayon doon, tapos bago kami makapasok. So antayin natin muna. So, hello muna kayo. Hi! Okay. 2,000 years later. So ito po yung inabot namin. Napunta naman. Hey, what happened? Hindi po kami nakapasok. Bukas pa po ng umaga. So, the border. ito po. The border. Napakaigpit po ng border. So, wait po kami hanggang umaga. Okay? Hi, Kaki! Bye! See you tomorrow! See you tomorrow, guys! I love you. Hello, good morning! Ito, nakapasok na kami after ng masalimuot na proseso at pangyayari kagabi. So, kahapon pala. So, eto 6:30. Pero nag-start kaming magpila 5 o'clock. 6:30. Sa mga pupunta, bago kayo pumunta dito, secure nyo muna yung dito sa Baler, i-secure nyo muna yung mga documents, medical certificate, travel pass, tsaka antigen kung magtatagal kayo, yung parang rapid Kung test. magtutulog dito, kung mag-overnight antigen. Oo, kung mag-overnight antigen. Parang yung rapid test yan eh. Okay. Hindi siya rapid test dad. Parang swab. O, parang swab test. Okay, sige. See you on Baler. See you in Baler pala. Baler. Ayan na guys. So nakarating na kami ng Baler. Ay, San Luis. Ito na yung lupa na nabili ni Madam. Madam. Hi! Ayun. Tsaka si Madam Grace. It's a 1,200 square meter property. Yes. Mabuno pa siya. Madam mo, hindi pa malinis. Sobrang damo pa. Ito malinis ditong part to. Ayan, so i-update namin kayo sa lupang to kung ano gagawin ng may-ari. Walang ganito sa Cavite, ano? Dati maaaring may mga ganito. Hindi rin tayo napunto sa mga farm-farm, ano? Meron naman sa Upland, kaso Upland, Mari meron. Mga Amadeo.
Maganda daw din. Ay, tama din. Mendes, Mare, sobrang ganda. Kasi nasa gitna ka ng Tagaytay at Batangas. So eto na. Lang kami doon. 2.5 per square. Malaki to hanggang dun. Hanggang dun sa dulo. Yung natatanaw mo. Natatanaw nyo. Hindi atin yun. Yeah, we will update Ito nga you pala for yung any i-update namin kayo. development. Sir Raul. Ito pala isa rin sa kapitbahay namin na lote. 4, 5, Inibilang niya po yung nyog. hindi, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi lang ninong. Ayun pa. Ayun pa eh. 6, oh. 7, 8, Hi, vlog. 9. Hindi, ayun kasama ko yun, 9. Dati, ito na vlog. Sa kapitbahay sa Nog. 10. Hi vlog. Hi, vlog. 9 lang, 9. So, hakbang tayo dito. Ito, gagawin tong Wallace Rest House. Wallace, Ito yung dahilan kung bakit di Wallace kami Farm. doon kami natulog. Para makita lang to. Para makita to. Ito. Kasi kailangan sila para mabili namin ito. Kaya kailangan nilang pumasok dito sa Aurora kahit sobrang hirap. Okay, so, worth it naman. Pag Just dito ka magawa ng bahay. Oh. Mag-stay sa dito. Oo. Okay pag ganun no. basement ka lang. Nasa naging front? Yan yung nandyan tayo sa baba Nahan. kanina. Alika, lakad. Dito tayo, Grace. Kahit mainit. Lakad pa tayo dito. Ah, ito na yung kalsada. Visualize mo na. Mas malinaw, di ba? Pag hindi mo tinignan, hindi mo mabisualize. Picture mo nga, ayun ang ganda, no? Yung kahilera nandun. Dulo. Kaya parang ang dating maliit. Kasi parang ito kasi ang sukal eh. Hindi, pero pag nalinis to, makikita mo yung property na to. Mamaya, Kailangan te palinis agad. Oo, ipapalinis. Ipapalagyan ko din ng harang yung harap para walang papasok. Sa harap, kahit yung harap. Ami, pag nakausap ni Kuya Dario, sabihin mo kunyari lang. Bye. Good now. Thank you po. Bye-bye po. Bye-bye, tita. Hi! Mak! Yan, thank you Lord. Pauwi na kami. Palabas na kami ng Baler. So, 10 o'clock. Ngayong umaga. Update namin kayo pag nasa bahay na kami ulit. Malungkot na. Oh my gosh. Okay. Hi muna kayo mga tropa. Hi vlog.
5:15 p.m. We're now here sa aming bahay. Nakauwi na kami dito sa Cavite. And that's it. Bye-bye. Bye! Thank you Bye. for watching. Bye. Bye! Nanay. We're here. We're home. We're home. Let's stop vlogging now. Bye-bye!